enjoy watching. And today, hindi muna ako magluluto kasi pagod ako and masakit yung head ko. So, pinili ko na lang na ganito papakita yung mga ginagamit ko sa kitchen. So, yung boses ko hindi siya yung okay, pero for sure magiging okay siya kasi nga malamig din dito and parang I feel sick, you know. I feel like I just wanna lay down and sleep. But I have to get up and do my thing. So first, na ipapakita ko po sa inyo is this one. Yung maliit siya. So this one is yung smaller version of the bigger one. So this, as you see naman na I always use it sa pagluluto. Yan. And ganun. And this one, siya yung bigger version. Yeah. Pero, yan, mas malaki. Oh my gosh. And it's more heavy. So I always use this one kasi yung stove ko is hindi siya yung parang malaki. So this one is very convenient nun and kasya lang siya compare nito. Yan. Red, guys, I think napansin nyo din na mostly red yung ginagamit ko sa pagluluto kasi gusto ko talaga yung red. Siya yung color ko. And of course, this one, yung cast iron natin. This one is pwede siyang pang grill or pang prituhan. And of course, you don't need to use a lot of oil. So this one is non-stick. It's natural non-stick na siya. So kahit anong spatula ang gagamitin nyo is pwede kasi hindi siya may scratch. Hindi siya yung hindi siya yung masisira yung outer layer. Is that right? Oh my gosh. What I'm saying na. So, hindi siya masisira. Parang okay lang siya. Oh yes, so ito na yung example natin. This one, di ba yung coating niya is non-stick, so nasisira siya. Yan. So this one, I think it's okay naman na nasira na siya kasi it's been 4 years. I think 5 years na sa akin siya. So, okay. Hindi siya yung okay lang. Yung process ng pagkasira niya is slowly kasi ito is ginagamit ko lang siya sa pagbo-boiled ng hot water. Pag nag-hot chocolate or like milk, yun. Ito yung ginagamit ko kasi nga, di ba parang sakto lang siya. Oh my gosh. So, sakto lang siya talaga. And green, no, blue. Blue siya. So, pag ito, hindi siya talaga nasisira. And of course, I have new one. Yan yung wok natin. So, feel ko kasing magluto ng pansit. So, ito, maganda siyang paglutuhan ng pansit. And any kind of noodles, I think. Or frying pan. Yes, guys, the reason why I buy this, kasi nga, pag linagyan mo siya ng oil, is konti lang kasi nga 'di ba paloob siya, compare nito flat siya. So pag nilagyan mo siya ng oil, hindi siya yung magastos. Yun din ang reason na binili ko siya. Yan, it's from Lux collection and it's heavy duty and of course it's non-stick. So, ang gagamitin ko na spatula for this one is
Yung hindi siya metal. Yeah, yung ano lang siya, yung delicate yun, na pang halo natin. And of course, yan, pero madumi siya kasi. Ito, pwede siyang lagyan ng salad or ano ba yan, kahit ano, pwede mo siyang lagyan. So, ano ba yan? It's made in China, and it's a microwave oven, and it's washer safe. It's from Golden View. Yes, yan. Super ganda niya. Ngayon, parang gusto ko na din yung mga white na plate. Parang mas maganda kasi siyang pang plating kaysa sa black. And of course, I have this. Yes, thank God. Thank God. Yan, diba? Yan. Pwede, kasi sa Christmas, gusto kong magluto ng it's the Filipino it's the Filipino baked macaroni. So, gusto ko siyang paglutuan sa Christmas. I hope na maluluto ko siya. And it's from Le Creuset. It's a French pronunciation. So, and it's microwave oven to table. I hope na hindi siya mababasag. Kasi, originally, ang gusto kong bilhin is yung metal. I mean, yung ganto na material. Pero nung nakita ko to, parang besh ang social niya. Kasi nga, on sale siya dati. So, gusto ko yung brand. Kaya yan. Yan. At ano, excuse me, and mabigat din siya. It's so heavy. And of course, guys, ito, ayokong magpakita dyan kasi nagre-reflect ako. Yan. So, papakita kong ganyan. So, this one is, pinaglutuan ko siya ng noodles, ganon. And parang pag nagbo-boiled ako, yung kunting luto lang siya. Yan. Yan. Hindi ko papakita sa baba kasi diba, nagre-reflect siya. I think, guys, that's it. And next time is ipapakita ko naman yung mga spatulas and other things. Yan.